Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako,
Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy. Hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman ako. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino!
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi ano namin ba? nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan
kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot! Kami ay nagkakasa.
Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Meron po ba kayong habit na parang kakaiba? Wala lang, gusto ko lang pong i-share na yung pinsan ko po na galing probinsya kasi wala na po silang pasok. Dito magbabakasyon sa amin sa Maynila. Kakaiba lang po yung habit niya. Mula sa probinsya, nagdala ng kumot, tapos yun yung, Kulambo. Kulambo. Yun. Ayan. Kulambo, tapos yun yung... Kinikis-kis sa paa. Gawain mo ba to, Jegs? Hindi, marami ako nakakilala na ganyan. Na hindi sila makakatulog pag walang kulambo. Correct. May mga ganon. So, ibig sabihin, masasabi natin na hindi siya extraordinary. Kaya Hindi. siguro Marami. Oo, kaya siguro nagtatanong siya kasi baka itong nag-message sa atin first time na naka-experience na nga ganon. Meron nga ako nakilala niya na na nag-cut lang siya ng something basta part ng kulambo. Hindi naman kasi nakakalurkin naman kung yung buong kulambo, apakabigat nun, apakalaki. Tapos nilalagay niya lang sa paa niya, kinikis-kis lang. Tapos pampatulog, nakakatulog sila kasi pag walang ganun hindi sila nakakatulog. Ikaw ba meron ka bang gano'n na parang kakaiba na hindi ka nakakatulog pag wala kang hinihimas, mga gano'n? Wala naman. Ako, nakakatulog ako pag pinapagalitan ako ng asawa ko. Tawa na yung trabaho. Sa bagay, di ba? Well, ganun talaga. I guess some people just have mga... May mga ritual. Oo, may mga ritual din talaga. Like, kunyari, may mga ibang tao, sobrang tagal nila sa CR. Ako, I would say, hindi ako sobrang tagal eh. I mean, di ba parang may isip ninyo na pag babae talaga, matagal yan sila sa CR? Hindi. Hindi ako yung parang katulad ng iba na kakatukin pa. Hindi, meron lang certain na oras. Pero yung may mga iba, sobrang daming ritual talaga nila. May mga ganon. Wala namang problema doon. Basta hindi naman nakakaabala, wala namang problema. Ako ang na-realize ko lang na parang mannerism ko, which I noticed, gusto kong tinatanggal yung sapatos ko. Kaya, ba ito sa live? Gusto ko yung nakatanggal yung sapatos. Yung nakapaa. Tapos yung kinikis-kis yung paa sa isa't isa. Ayan, ganyan. Gusto ko yung mga ganyan. Yung may pagkiskis sa paa, ewan ko. May mga ganun. Alam mo, ilang beses ko to na experience na kumakain sa restaurant. Tapos yung kalahati na sapatos ko, hindi ko alam kung nasaan. Kasi nga, dahil nga nakahubad siya. Syempre, nasisipa or naghahanap ako sa ilalim. Ay, nako, nakakalurky. Sa akin, walang problema yung mga ganyan. Hindi na para problemahin natin. Correct. Siguro na-amaze lang siya. Diba? Meron lang talaga mga nakaka-amaze na mga ganyan eh. Meron ako, yung isa kong kapatid, si Che, yung kapatid kong babae, meron siyang unan na ang pangalan ay Ninin. Actually, hindi siya unan. Cover. Okay. Na batang-bata pa lang kami, yung color green siya na may polka dots na puti. Butas-butas na siya, Jegs. Tinatahi na lang ng tinatahi. Pero every time na meron siyang unan, kahit pupunta siya sa ibang lugar, pupunta sila sa Amerika, ganyan, o kaya kung saan, dala-dala niya yun. Tapos yun yung isusuot niya, doon sa kahit anong unan na nandun, yung punda ang meron siya. Para walang pinagkaiba yan sa makikilala mo yung gutay-gutay na damit. Correct. Tapos yun din. Ayaw itapon, di ba? Ako meron akong ding damit na mas matanda pa ata sa anak mo. Sa anak ko na hanggang ngayon
yung sando na yun gamit-gamit ko pa rin. Pa rin. Oo. Hindi ba ilang beses nang inattempt ni Let na itapon? Wala O naman. hinahanap mo? Hindi naman, andyan lang talaga siya. Di ba? Ah. Pailan na kami palipat-lipat na Oo, bahay. correct. Ito tsaka Andyan ilang pa rin taon na din siya eh. ilang taon na yung anak mo? 17 na ba or 18? Ayan. 18 na. 18 na. 'Di ba? Pero meron ka pa rin talagang paborito. Oo. Ako may ganyan yung asawa ko na tinapong ko na hindi niya alam. So ngayon, alam na niya. Bale. Bale, alam mo na pala. Siya pa man din, dahil palibasa, iilan niya lang yung damit. Diba? Di katulad ko na parang lulubog na daw kami sa mga damit ko. Siya, iilan lang. Kaya pagka missing, hinahanap niya talaga. So, bali, ang tagal kong tinago, na-reveal ko na naman. Ayan na naman po tayo sa pagkakahuli sa sariling bibig. Ay, well, we all have our own mannerisms. We all have our own habits. Basta hindi naman nakakaabala, hayaan nyo na lang po Correct. sila. Oo. Kasi kung mapapansin mo dito si mannerism na si Sir Jan, yung kasama natin dito na bago. Di ba parang nagpapiano yan pag nag-i-stress, gumagano na yung mga daliri Oo, niya. na-realize Diba? ko nga Gumaganon. yung kapag siya, yung parang nag-iisip, nagda-drum siya ng fingers, yung parang nag-iisip, parang, parang, ayun, may mga ganun tayo. Ako pag kinakabahan ako, na-realize ko, hawi ako ng bangs kahit wala akong bangs. Parang lagi kong ginaganon yung bangs ko kahit wala naman akong bangs. 'Di ba? So we all have our own. Ganyan. Meron akong kaklase dati na kapag nagre-recite siya, na kinakabahan siya, para siyang nagra-rap. Kasi yung kamay niya parang gumaganon lagi, yung parang nagra-rap yung ganon. Tapos ganon siya pag nag-e-explain, 'di ba? Ito na naalala ko. Si Christopher, anong mannerism ni Christopher? Mangulangot. Mangulangot, 'di ba? Meron pa ganon. 'Di ba na nangungulangot? Buti nga hindi niya binibilog-bilog tapos part ng mannerism niya yung pipitikin. Pipitikin sa pinakamalapit na katabi. 'Di ba? So meron tayo mga kanya-kanyang mga mannerism. Hopefully itong mannerism na ito will not be something na makakaabala sa ibang tao and will not be something na pagtatawanan ka din, na magiging dahilan para bumaba ang iyong self-esteem, ganyan. So usually ito yung mga mannerism na ito yung mga go-to, parang nagiging comfort mo. May ganun eh. Like for example, kay Nicole, 'di ba yung nakapaa, nakakis-kiss yung paa niya. yung paa, dalawang paa nagkikiskisan. So paano kung itatali namin yan sa upuan? Baka mabaliw ako. Hindi ka siguro makapagsalita ng maayos. Baka hindi. Baka hindi ako makapagsalita. Baka siya nakatali? Diba? Ganon. So ganon din doon sa pinsan mo na na may kulambo. Hindi makakatulog yan pag wala siya. Ako trinay ko yung kulambo na yun kasi meron din ako mga kakilala. Pinsan din, galing sa probinsya na ginagawa yun. Ang ending, nakikiliti kasi ako. So, parang parang may instead na makatulog ka Oo, makikiliti ako. Parang basta may kinikiliti, gano'n. Diba? Nakakatuwa at nakakaaliw. Sino pa ba? Sino pa bang may mga mannerism dito? Iniisip ko yung mga DJ eh. Sino ba? Wala na ako maisip na parang yung significantly kitang-kita sa kanya eh, 'di ba? Meron yan ng mga maliliit lang, medyo hindi mo mapapansin. Pero wala talagang yung very loud na prominent na kitang-kita na alam mong ganon, 'di ba? Wala lang, it's kung titingnan mo lang siya sa POV na positive, may isip mo talaga na, ang galing no, parang lahat tayo may mga kanya-kanya talaga tayong trip sa buhay. Tas may mga kanya-kanya tayong mga mannerism na sometimes hindi nga natin alam na ginagawa natin eh. Ayan, hanggat may nagsabi sa atin. Tas kung paano siya naging comforting para sa atin, ang galing. At bawat isa may mga ganun Like sa akin, sa asawa ko, tuwing kakain kami yan, kukwentuhan, lagi yan, pag natapos na lahat, laging may isang tumpok na iniipon niya na yun ng kamay niya na tuwing tatayo siya may naiiwan. Talaga? So, syempre, napapasarap yung kwentuhan. So, habang binibilog-bilog mo yung kanin, tapos na kami lahat tumayo na, laging may naiiwan na isang tumpok. Talaga? May naiiwan ka na naman. Talaga? Tapos hindi na niya kakainin? Hindi, kakainin niya pag ni-remind mo. Diba? Interesting. May mga ganyan. Nakakatuwa. And speaking of mga ganyan, meron akong kakilala na pag kumakain naman siya, hindi naman ito mannerism niya. Siguro itinuro. Ewan ko kung narinig mo na to na parang para sa parang sa tagay. Yung unang tagay para sa demonyo. Oo, correct. Para sa demonyo, di ba?
So siya, parang may ganun siya lagi. Oo. Ang itinuro naman yun sa kanya ng nanay niya. So hindi ko alam kung bakit at papaano. Pero bago siya kumain, di kinuha niya na yung pagkain niya, ganyan. Meron siyang kalahating kutsara na tinatabi sa kanang parte ng plato. Kumbaga parang nga sa demonyo, parang ganun. Kasi something like, minsan may mga may mga umaaligid na mga kaluluwa na parang for protection, mga ganon, di ba? Wala lang, parang nakakatuwa na nakaka-amaze na, okay, saan ang galing yun? Or, I mean, namana yun for sure Pwedeng namana. Namana yun kasi kung halimbawa galing sa nanay niya, galing pa yun sa nanay ng nanay niya. Namana na. O kagaya na lang dati yung namana din namin sa probinsya, yung pag nagsaing kapag nag-ano ka ng kinukrusat mo yung yung kanin sa kaldero bago mo ihain. Oo, kasi yun, parang ewan, parang pasasalamat ba to? Kasi nakita na rin din natin na ganun ang ginagawa. Sinunod na rin din natin hanggang sa naging parte na siya ng sistema ninyo. Sistema. So sana, ako para sa akin maganda yun na parang may cross. And eventually, kung halimbawa mapasa pa siya sa susunod na generation, magbibigyan ng meaning din yun And also a reminder, di ba? So, wala lang, naisip ko lang at naalala lang ulit na tignan nyo po, may mga namamana sa atin. Ayan. So, let's just make sure na kung ano man yung mamanahin ng mga anak natin sa atin, ay yung bagay na parang makaka-benefit din sa henerasyon nila at sa susunod na henerasyon. Legacy natin Correct, yung mga diba? pinapamana natin. Kung wala man tayong perang ipamana kasi talaga. Wala tayong generational wealth, Jegs Di ba? At least yung mga kaugalian, paniniwala, or kung ano man yung nakasanayan na maganda nga ipasa. Ganyan na kapag napagkwentuhan at napag-usapan, di nyo na rin alam sa nagsimula, pero nakasanayan nyo na lang kasi yun yung kinalakihan ninyo. Di ba? Ayan. Ganon. Kami nga dati, kinalakihan namin na hanggat ang toothbrush ay hindi nagiging bukaka. Yung, hindi siya naghihiwa-hiwalay or hindi siya yung basta, hindi yan papalitan. Ngayon ko lang nga nalalaman na every 3 months pinapalitan. Tapos parang nasasayangan ka pang itapon. Kaya nga. Mapansin mo sa bahay. Yes! Diba? Ano? Sabi ko nakaraan, ilan na ba tayo dito? 4, diba? Ba't ang dami-daming toothbrush? Parang Hindi tinatapon. Walang Nanghihinayan. pinagkaibayan yung mga susi. Ayan! Totoo! Correct! Ilan na ba yung gumagana dyan? Pero lahat, sandamukmak. Yung kunyari susi ng bahay, ang dami-dami. Pero kung sa totoo lang, kunyari this weekend, long weekend naman, kabisyo. Yan. Isa-isahin ninyo yung mga Declutter susi na yan. time na. Mag-declutter kayo. Alin po dyan yung may gumagana pa pong padlock or kung ano man, di ba? Kasi for all you know, ang gumagana na lang dyan sa hawak-hawak mo, apakabigat na keychain, 3 na lang ang gumagana. Ang nandyan 13. Yung 10 dyan hindi na gumagana. Di ba? May mga ganyan talaga tayo. Kaloka. Pero talaga yung toothbrush siya. Ako, agree din ako dyan Kasi ilan lang kami sa bahay. Pero yung mga toothbrush nanghihinayang ko So natutunan ko na nga every 3 months daw ang palit. So every quarter. Pero nanghihinayang ko kasi nga yung toothbrush, hindi pa naman siya nakabuka. Tapos pwede pa ito magamit sa panglinis. Correct. Kaya ako, inaano ko siya, sineseparate ko siya. Parang na nakatago talaga. Kasi just in case, kailangan ko ng panglinis. Kunyari, lilinisin ko yung Crocs, chinelas, diba? Or kung ano man, diba? Meron akong toothbrush na panglinis. Correct. At hindi ko siya titigilan hanggat hindi siya naghihiwa-hiwala. Wala lang, mga kanya-kanya tayong kaugalian. Na hopefully, hindi naman nakakaabala sa ibang tao. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Shoutout po sa mga taga Subic, Olonga po, Zambales. Ayan. Hello po sa inyo. Shoutout po sa mga taga Davao. Sobrang super init. Start na. Oo nga. Oo. Kaya nga 'di ba ang March, meron kang ginawang na plug diyan tungkol dun sa Fire Prevention Month tayo ngayong March. Kaya mag-ingat po tayo. Correct ka. Dapat talaga hindi natin, ilang beses na po natin narinig yan. Yung hindi mag-iiwan ng may nakasaksak. Akala lang natin safe yan. Yung pag-unplug, yan talaga pinaka-importante. Speaking of habit, 'di ba? Kung minsan, pag nag-charge tayo, alis tayo, iwan tayo. So, maging habit natin na kung wala nang tao sa bahay, hugutin o unplug. Correct. Ganon. Shoutout daw kay Kuya Seiko and kay Saylin. Ayan.
Oy, si Dennis. Uy, hi Dennis! So, ano daw ang sabi? Yung bunso namin noon, hindi siya nakatulog kung hindi niya hawak yung inaamoy-amoy. Ang lampin yung lampin niya. niya. Minsan bumisita kami sa kaibigan, Seymour. Ayan. Basta yon. Oo. Oh, 'di ba may mga kanya-kanya talaga eh. Tapos minsan yun nga, yung bang pupunta kayo sa kaibigan, lalayo kayo pero dala nyo pa rin Oo. kasi hindi nga siya makakatulog. Correct. Oo. Meron niya may sariling unan na dala. Meron, Oo. 'di ba? Hindi makakatulog kapag hindi yun yung gamit. Yan. Oh, share naman kung ano ba yung mga mannerism niyo diyan. Correct. Oo, yung mga bagay na hindi parang kulang pag wala. Pag wala, Oo. correct. 'Di ba? Minsan may mga iba na may ritual sila bago umalis ng bahay, 'di ba? Isa sa mga hopefully masustain ko na ritual na minsan nakakalimutan ko. May ganito akong ritual dati na ako lang yung nakakaalam kung bakit. Pero dahil as an oversharer, 'di ba? Pero na-share ko na rin to dati, ako pa ba, 'di ba? Parang gumaganto ko, parang gumaganyan ako, gesture ako ng parang kino-cover. Pag lumalayo na yung mga anak ko sa akin, kunyari, mag-ano na sila, punta sa school, hatid sila. So, for protection. For protection. Yan. Parang ang sinasabi ko kay Lord, takpan. You cover them Oo, with your holy blood. Correct, Yan. 'di ba? Para Protection. walang anuman ang mangyari sa kanila. Yan. May mga ganon, may mga kanya-kanya. Ayan. O, sabi ni Edwin, signed of the cross. Ayan. Anong signed? Tapos na yung Si Sigfred naman kulambo sa paa. O, sabi ko siya madami yan Si Gracie, ako po bago makatulog, nagkukuyakoy muna. Ayan. Okay, ayos. Si Alexander nag-swimming bago matulog. Oo, Actually, sabi. doon na siya natutulog Actually, doon na siya nakatira. Nakakalurky. Ayan. Ada Mubarak to our Muslim friends. Ay, galing naman ito si Dame. Bago matulog, nagpapabango muna. Ay, wow. Kasi you'll never know. So, dapat handa. Hindi ka na makagising, mabango ka. Correct, di ba? Si Akira2911, ang bunso ko 1-year-old, dulo ng unan. Di ba? May mga ganun talaga. Dulo ng unan, punda, kulambo, kumot na ano. Ewan ko ba kung meron pa bang mga adult na nagtatamsaking pa rin? Hindi imposible. Oo. Hindi imposible. Si Corazon Velasco, hindi po ako makatulog pag hindi ako naglalagay ng Vicks. Ayan, di ba? May mga ganyan. ganan. Oo. Ang kapatid ko, Jegs, as in talagang yung inhaler, nandito talaga sa, it's either left or right nostril. Nakapasok na. Hanggang sa makatulog. Correct, hanggang sa makatulog. Ganon. Ayan. O si Juana, bago matulog, nakikinig muna ng Top Secret ni Rakitera at Ayan. Titan Jello. Very good. Ako po dapat kinakamot ang ulo. Sabi May ni ganun Karen. din. May kinakamot yung ulo, merong kinakamot yung likod. Meron kung sa misis mo papakamot. Sige, di ba? kamutin mo hanggang sa makatulog ako. Di ba? May ganun paano ako? Bala ka na, malaki ka na. Ayan. Ako po nakaipit yung kamay sa likod ko pag natutulog. Nakaganon. Diba? May ganon. Yung anak ko, si Prince, ako yung unan niya. Kaya pagising ko, diyan nag-umpisa yung frozen shoulder ko. Pagising ko, hindi ko na magalaw yung kaliwa kong ano. Kaya ka na may stretching na. Ayan. Ito din si Auntie Marga. May kulambu sa paa. Ayan. Madami yan. May si Nestor Benitez, yung pamangkin ko, ang thumb nakasubo habang tulog. Buti yan yung thumb. Paano ko yung thumb sa paa? Oo nga, yun lang. Meron kaya nun. Kaninong paa ang sisip-sipin ko today? Sabi naman ni sabihin, Sino? Monisit. Ako po nakikinig sa ASMR voice, yung mga comforting voice bago matulog. Okay. Usually mga AI yan yung mga parang naririnig ko yan sa anak ko May mga ganun siyang mga pinapakinggan na listen to the camera. Ayaw mo makinig sa podcast namin pampatulog? Di mo sure kung makakatinig. Nakakaloka. Ayan. O yung isa, hindi ko na nabasa kung kanino, pero hindi daw siya nakakatulog na hindi siya umuutot. So, kailangan iutot niya muna. Okay. Ayun. Si Dandan Bedon. Meron iba yung mga nakadapa. Meron iba yung nakatalokbong ng kumot. Ayan. Diba? Ma'am Nicole, naalala mo pa ba yung ginawa mong bag, yung food cover, Love Radio Work Challenge? Oo, kung ano-ano na mga ginawa namin. Parang parang generation na natin yan. Nandito na tayo sa bagong building or bagong office.
Ayun. Sabi ni Dame, ako nakikinig or nanonood Nanonood ng ng horror, horror. kailangang meron din ako may ganun din. Sa kapatid ni Mrs., yung pampatulog niya yung mga kwentong horror. Yun yung- Kababalaghan? Oo. Bakit? Ewan ko. Sabagay, kanya-kanya yun nga eh. Kanya-kanya eh. Yung iba, yung pampagising sa iba, pampatulog. Like halimbawa, ako, pag uminom ako ng kape, pampatulog ko yun. Yung sa iba, hindi. Ayan. Ako nung very first time, at hindi na naulit, na uminom ako ng energy drink. Nag-aaral ako noon eh. Kasi alam kong kailangan ko to stay up late. Ang ending natulog ako. So hindi ko na siya inulit, Jegs. Kasi hala! Kasi nga may ganun eh, na pwedeng ang effect, katulad ng iba, upper yung coffee, pero iba, pampaantok nila yun. Pampakalma. Yung iba nga, di ba yung wine bago matulog, pamparelax, pampakalma, kanya-kanya. Di ba? Sabi ni Zoltrak, bago matulog, makinig ng tambalang kumikinang podcast. Thank Yan. you. Ako po tuwad matulog, tas nakatulakbong ng kulambo. Meron din gano'n. Yung mga kakaiba yung kanilang mga position. Yan. Shout out, Batang Sampaloc, Maynila. Ayan, si Isagani Garland. Thank you. Ang sabi naman ni Corazon Velasco, ang isang anak ko, ang tenga niya, kamot ng kamot hanggang sa makatulog. Ingat lang po sa tenga ha, kasi yung tenga po ay right beside the brain. So, wag lang masundot ng matindi. Ayan. O siya, Okay. salamat for sharing mga kabisyo. Mamaya tayo ulit magkwentuhan at bonding. Kwento na may huwag ng Bornay. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City?
Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinam na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo ka. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasal.
Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Dayson, lalaki na may pusong babae. 46 years old at isang guro sa isang universidad dito sa amin. Napasulat po ako dahil hindi mawala sa isip ko yung napakinggan ko sa programa ninyo nung isang araw. Yan yung sinasabi ko, Jegs! Baka mamaya may mga nasasabi tayo na hindi mawala sa isip nila. Paano ko yung sinabi natin? Parang hindi nakakatulong. Anyways, yung kwento ng panganay na mahilig sa chicken skin. Hindi mo naman. Alin yun? Oo, napag-usap para matagal na yun. Oo, hindi to nung isang araw. Oo, siguro baka nung sinulat niya. Ngayon lang nabasa. Oo, ngayon lang nabasa. Okay, sorry. Pero hindi ko pa rin matandaan. Oo, Basta, yun yung it's nagkaroon not siya ng recent. girlfriend na tuwing kakain sila, binibigay na yung chicken skin sa kanya. Oo. Kasi nung bata siya, yung balat ng manok, lagi niyang pinibigay sa mga kapatid niya. Ayan. Okay. Natandaan. Magkaiba man ang aming sitwasyon, nakikita ko ang sarili ko sa kanyang karanasan. Kung bakit, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo. Ganito po kasi, bunso ako sa 4 na magkakapatid. Karaniwan kapag bunso, siya ang inaalagaan, pinapaboran, at tinutulungan ng mga nakatatanda. Hindi sa pamilya namin. Ako lang kasi ang nakapagtapos ng kolehiyo, kaya ako ang naging breadwinner. Sa paglipas ng panahon, ako ang naging sandala ng pamilya pagdating sa maraming bagay, lalo na sa aspetong pinansyal. Kapag may kaarawan ng aking mga magulang o mga kapatid, ako ang naghahanda. Kapag ako na ang may birthday, ako pa din. Tuwing Pasko at Bagong Taon, ako pa din. Ako ang nag-aabot ng cash gifts sa aking mga kapatid at mga pamangkin. Ako talaga yung tagapagbigay. Hindi naman dahil obligado ko, kung hindi, dahil mahal ko sila. Ganito din ang eksena pagdating sa mga naging karelasyon ko. Ako ang gumagastos sa mga lakad. Ako pa din yung provider. Minsan tuloy napapaisip ako, ano kaya yung pakiramdam ng ipinagluluto? Ano kaya yung feeling ng nagbubukas ng regalo? Pero isang gabi habang nagdarasal, may napagtanto ako. Habang pinasasalamatan ko kasi ang bawat biyayang natanggap ko, narealize ko kung gaano ako ka-blessed. Kahit pakiramdam ko ako ang laging nagbibigay sa mga tao sa paligid ko, hindi ako kailanman naubusan ng biyaya mula sa itaas. Napakarami palang ibinibigay sa akin ng Panginoon. May maayos akong trabaho, may sariling sasakyan, may dormitory akong pinapaupahan na patuloy na nagbibigay ng dagdag na kabuhayan. Higit sa lahat, patuloy akong binibigyan ng Diyos ng karunungan at kakayahan upang magampanan ko ang aking mga tungkulin sa aking mga estudyante at sa aking propesyon. Sa katunayan, may nakaambang promotion na naman sa akin sa darating na buwan. Sa mata ng tao, ako ang laging nagbibigay. Pero sa mata ng Diyos, ako ang pinupuno ng biyaya. Kahit walang taong nagbibigay sa akin sa paraang inaasahan ko,
may Diyos na laging nagpupuno ng kaban ko. Kaya sa mga tagapakinig na katulad ko na minsan nakakaramdam na sila na lang lagi ang nagbibigay, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti. Hindi man ito maibalik ng mga taong nasa paligid natin. Merong Diyos na tahimik na nakakakita ng lahat ng ating mga sakripisyo. Siya ang gumaganti ng kabutihan sa paraang mas bongga at mas makahulugan kesa sa ating inaasahan. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko and happy weekend sa inyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Dayson. Dayson! Hi, Dayson! We're happy sa sa story mo, nakaka-good Correct, vibes. totoo. Nakaka-empower. Tama. Ayan, sa mga taong nakakaramdam ng pagod. Correct, Diba? correct. Tsaka ang ganda nung outlook mo in life, yung POV mo. Yes, Pero normal sabi nga ni Dayson na siya din mismo na realize niya na parang teka, bakit parang ako na lang? Ano kaya yung feeling ng pinagsisilbihan? Yes, Ano kaya yung feeling ng ako naman yung ipagluluto, ganyan. Pero saglit lang, parang sandali niya lang na napagtanto at hindi na umabot dun sa point na teka lang magmadamot kaya ako muna para maramdaman ko naman na ako naman yung binibigyan, 'di ba? Kasi sasabihin ko pa nga sana, doon sa mga first part ng kwento niya, bago siya doon nag-switch na nakita niya yung wisdom. Bigla, correct. Sasabihin ko kasi, inaalaw mo kasi. Diba? Ganyan. Diba? Kasi pinabayaan mo naman din. Diba? Inalaw mo na nakadepende sa'yo. Ikaw din mismo ang gumagawa. Maski sa mga relationships mo na outside of the family. Correct. Ikaw din ang tagagasto. So di syempre ginusto mo rin naman talaga. Ayan. Tapos ngayon mapapagod ka. Pero, hindi ganoon ang kwento. Dahil sa gitna ng lahat ng mga, syempre, eventually, alam mo, even the they get tired. Kasi dadating talaga yung panahon na parang bakit parang ako lang lagi, 'di ba? Bakit parang walang nagshi-share? Pero ang galing lang nung kanyang POV, and this is a reminder talaga dun sa mga breadwinner, sa mga tagabigay, na totoo nga minsan na napapagod po tayo, minsan napapagod po kayo, pero lagi natin tatandaan kung titingnan rin lang talaga natin yung buhay natin, lagi nga namang pinupuno ni Lord yung kaban. 'Di ba? At kasi ikaw yung vessel, ikaw yung instrument, ikaw yung daluyan. Daanan ka ng grasya Kaya pumapasok yung wisdom para sa mga ganitong sitwasyon kasi nga nandun sa eksena si Lord. Correct. Yung Panginoon, kasi malamang kung wala si Lord sa eksena ni Dayson, nakakatakot kung hindi si Lord. Sino? Sasamahan niya. Siyempre pababayaan ko correct. kayo. Para naman maramdaman ninyo, 'di ba, kung paano naman yung walang umaasikaso, 'di ba? Feeling ko for a while may ganon, pero bumalik siya sa realidad Parang inano siya yung guardian angels niya, si Lord, inayos yung kanyang pag-iisip at ni-remind siya na to whom much is given, much is expected. Tama. With great power comes great responsibility. Ika nga, 'di ba? Malaki yung binigay, so malaki din yung pwede mong ibigay sa iba. Yun. Kaya makikita talaga natin yung wisdom ni Lord ng Panginoon is bigger than us. Correct. Kaya imagine mo, binibigay niya yan doon sa mga taong marunong magbigay. Diba, pansinin po ninyo sa buhay po ninyo. Kaya isipin niyo po ngayon, ikaw na nakatutok sa amin ngayon, sino sa buhay mo, meron kang kaibigang mayaman meron kang kaibigang generous. Tapos may isip mo, bakit parang may bago na naman siyang negosyo o kaya may bago na naman siyang pinagkakabalahan na pwedeng pagkakitaan ng pera. Correct. Bakit parang puro sa kanya, 'di ba? Pero kasi siya yung generous Kumbaga, ang sinasabi natin, alam ni Lord yung ginagawa niya. Ayan. Kaya hindi binibigay yung sobra-sobra minsan sa ibang tao kasi alam ni Lord na hindi niya ito gagamitin para makatulong. Ngayon, diba? 'di ba, may nakikita naman talaga tayo na grabe yung sabi na to, grabe yung yaman, tapos parang ang damot-damot. Hindi galing kay Lord yun. Ay, nako, yun yung sinasabi. Kasi alam mo, habang sinasabi ko yung statement ko kanina, may mga na-imagine ako ng mga, nag-iisip ako ng mga mayayaman, pero may mga mayayaman na hindi rin talaga generous. Di ba, meron? So, ang sagot doon, sabi ni Diego,
Hindi daw galing kay Lord. Ang grasyang yon. Nakakaloka. Kung eto na naman yung tanong, kung hindi galing kay Lord, kanina yan galing. Kasi 'di ba yung blessing dapat blessing hindi siya para lang Mabigat. sa'yo. Oo, correct. So nasi-share mo siya. Yun na, ito na naman yung money is a magnifier. Oh. So it will magnify your goodness or pwede niyang i-magnify yung kasamaan o kasakiman. Oh. Yun na nga. So pag masama, selfish, sakim, Ayan. malamang hindi kay Lord yan, Correct. di ba? Kasi si Lord, siksik-liglig at umaapaw, Tama. di ba? Dumadaloy ang grasya, ang Correct. biyaya magaan, Oo. di ba? Yung mga ganong klaseng eksena. But thank you for sharing Dayson. Isang pagpapaalala para sa lahat ng mga napapagod na. Yes. Pero dun sa mga napapagod, it's normal. It's normal. Babalik din kami ni Jex dun sa una naming sasabihin sana na kung ayaw din naman natin na masanay masyado yung mga tao sa paligid, wag din natin silang hayaan na masanay. Oo. Kung feeling mo hindi mo naman obligasyon lagi na ibigay sa kanila, kung pwede namang sila din yung gumawa ng paraan. Let's give them, 'di ba? Parang do not just give fish, but Ayan, teach them how to fish. 'Di ba? So, yung ganun din. Wag din naman nating hahayaan kasi minsan, 'di ba totoo naman kapag lagi kang binibigyan, hangga't yung nagbibigay hindi nagrereklamo o hindi tumitigil, tanggap lang din ako ng Correct. tanggap. Oo. 'Di ba? So, Hindi naman wala naman siya sinasabi. So in a way, tayo din yung nagto-tolerate sa ganong klaseng attitude Correct. nila. Tinotolerate natin Oo. Pero tingnan mo, kapag tumigil ka at hindi ka na niya masyadong ma-reach, hindi ka na niya masyadong makontak, hindi ka readily accessible, kasi alam mo namang may hangganan lang, Oo. 'di ba? At least nagkakaroon ng ibang paraan para kumita ng ibang tao, mag-iisip din sila, 'di ba? Magsisipag din sila in their own way. Oo. Isa lang din paalala na 'wag din nating hayaan na maging sobrang dependent sa atin yung ibang tao to the point na nga na lang sila, Oo. isusubo na lang sa kanila. Kaya believe tayo sa mga kilala nating mga mayayaman, pero True. pag pinalaki nila yung mga anak nila na hindi dapat, ni porket mayaman tayo, dapat paghirapan mo yung pwede mong makuha. May mga Correct. ganyong klase mga Totoo, parents. madami akong kakilala na ganyan na nagtatrabaho yung mga magulang, nagsisipag sila, hindi para sa mga anak nila. Well, para sa pamilya, of course, para mapag-aral na mabuti, mapakain na maayos, bigyan ng mga magagandang experiences in life. Pero ibig sabihin, yung mismong iniipon nilang pera ay hindi pera ng anak nila. Yun yung kanila. Tama ka, may mga ibang ganun Kasi bibigay ko sa anak ko lahat ng mga pwede niyang gamitin. Magandang edukasyon, Ayan. magandang I-equip experience. niya, I-equip ko siya para pagdating ng panahon, 'di ba, na dapat maging independent na siya, kaya na niya. Oo. Kasi yun din yung I think hindi na iba-iba naman po tayo ng parenting, pero masasabi ko na yun din yung isa sa mga magandang sukatan na alam mong napalaki mo na maayos yung anak mo. Yes. Yung tipong pag wala ka na, 'di ba? They can fly. They Correct. can spread their wings and become a butterfly. Fly high like a butterfly. Ayan, paru-paru G. Yes, let's go. Paru G. Para G. Fly high, butterfly. Ganon na. Di ba okay, na-equip ko siya, naturuan ko siya. Maaaring financial yung pag-equip ko sa kanya, maaaring emotional, maaaring mental, di ba? Pero na-equip ko siya na anytime na mawala ako sa world net na to, kasi dapat naman talaga ang tamang trajectory, ang tamang mindset is that nauuna talaga ang Correct, magulang. magulang. Oo, pinakamasakit pag yung anak ang nauna, pero una dapat lagi ang magulang. Yun yung normal na path. Tama. 'Di ba? Na pag naalis na tayo sa world, kaya na nila. Kaya na nila. O, di ba? Hindi na sila mahihirapan. Correct. Kasi na-equip natin sila. Correct. Ang daming pwedeng paghugutan ng kwento nitong si Dayson. Pero we are happy na ang ganda ng mindset mo. Nakita mo yung wisdom kung bakit ikaw yung bunso na nakapagtapos ng pag-aaral. Tama. Di ba? Katuwa naman. Eto po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. O diba? Sabi nila, araguy, halaka, galing sa masama. O yung mga madadamot. Oo, yung mga, hindi tsaka madami tayong alam, diba? Oo. Mga nakapwesto. Saan? Nakapwesto Saan sa naman yung mga... maleta?
Basta yun na yun, exit na nga tayo kasi we love our lives. Tama. Kahit gusto namin magreklamo sa 130 pesos na daw ang diesel next week. Ay, naku po. Ay! Huwag na. O siya. God will provide. O have a great long weekend mga kabisyo. Kami Ayan. din ay magre-relax na lang din muna. Ha? Ayan. Bye-bye! Happy weekend! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye!
Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at HangoverPH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera.
In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. Nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating tinikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait?
Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi ulitin. ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ipon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing.
안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Ako rin mabait to. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oo. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan Ah, o kasagutan radyo na. ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. Kasi mapupunta sa Ooradyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Okwa! Kabayan. Napula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Tama. kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Mabigyani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. May masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow! Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Ooradyo.
Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa Ooradio. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopya. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag ginahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Batiin lang natin ang isang bongacious na happiest birthday. Ay, my birthday! Oo, alam mo, pinagkatago-tago ko itong kanyang isinulat kasi na-meet natin siya nung naghatid saya concert tayo sa Dapitan nitong March. Itong kabisyo natin na ito na lagi daw nakikinig sa Love Radio lahat ng programa, si Ate Maureen David. Ay, Ate Maureen! Si Ate Maureen David, ang birthday niya ay March 22. That's on Sunday. Oy, happy Pinagkatago-tago ko, birthday. Ate Maureen, yung isinulat sa papel. Happiest birthday sa'yo. Age 68 na siya. Ayan. On Sunday. Si Ate Maureen yung nagpa-sign sa atin Correct. sa t-shirt niya. At Totoo. meron pa siya mga compilation ng ng signature na mga dating DJs na na-meet niya. Tapos Saka yung mga... pinaburda, di ba? Correct ka. Kaya hindi ko rin siya makalimutan kasi pinaburda niya yung mga signature po namin na para bang makabuluhan kaming mga nilalang. Ayan. Salamat, Alam mo, Ate Maureen. Na-excite ako sa kwento ni Ate Maureen. Baka pwede natin makausap yun. Pwede, di ba? Oo. Tingnan natin bakit nga ba gano'n na lang katindi yung attachment niya sa Ayun. Love Radio. Pwede pang kwentong feel good yun. Pwede, Oo. di ba? O, antabayanan na, Ate Maureen, baka hanapin ka namin. Though hindi namin alam kung paano ka namin hahanapin. Oo. Message ka lang din sa Ayan. amin sa aming Facebook account. Pero meanwhile, happiest birthday ng Yay! bonggang-bongga Happy sa'yo! birthday! Oh, more birthdays to come and God bless you more. Correct ka. Kami naman po ay exit na. Pero bago yan, speaking of birthdays and happiness, kakalabas lang ng Gallup, yung international organization na Gallup, ng World Happiness Report. At ayon dun sa report na yon, wala tayo dun. Malungkot kasi mahal yung gas. Kasi totoo. Kasi iba-iba yung mga dahilan ng parang iba-iba yung factors ng happiness ng isang bansa. And of course, isa dun talaga is yung status ng ekonomiya, yung mga ganun. Kailan to nagsimula yung survey nila? Every year kasi to Okay. Every year wala tayo. Di ba? Last year, di ba, ang daming korupsyon ng mga issue. Ayun na nga. Kaya wag na tayong magulat na wala tayo sa sa report. Nandun naman yata tayo pero medyo malayo sa number 1. At wala tayo sa top 10 definitely. Ganon. Medyo nagulat ako kasi akala ko mga Pilipino likas din naman na masiyahin. Kaya lang ang kasiyahan naman kasi talaga kung World Happiness Report na pag-uusapan. Kasama dun yung status na ekonomiya, presyo siguro ng gasolina. Yung feel ng tao. Correct. Masiyahin tayo personally, pero yung feel mo sa buong ngayon, sitwasyon, hindi ako parang masaya. ganon. Yun lang. Pero isa lang paalala na may dahilan din kung bakit nagiging malungkot ang isang bansa. Yung maling usage ng social media. Tama. Alam nyo na, ha? Maratoni, susunod na. Programang Love Trip. Ito pa ang tambalang kumikinang. Nicole Yala. Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!